bawat araw. Laging dalangin na pagpalain ka ng Diyos sa pina dahil sa mahal mo. Kahit hindi ka piling, kasama ka sa aming dalangin. Kahit ako'y di na maaalala pa, wag lang si Kristo ang limutin mo. Happy birthday, Pastor Vic. And on behalf of our church, Gospel Life, I believe God will use you and give you more grace as we go on serving the Lord. Walang may nababalik. Nakasanay sa program yun. Ipag-announce mo word na token for the pastor. Ano ba siya announce mo kasi awat nila? Ay, ni Manong Jun ba? Merry Christmas. Nauna. Hello, Cardo. Kumusta, Cardo? Asan yung baril mo? Apir nga. Ang laki na ni ano ah. Sino? Si Cardo. Si Lance. Asan ni si ano mo? Si ading mo? Grabe yung kamay oh. Wala. Ay. Uy, ang gwapo ng kapatid mo. Ba? Amin tayo man, tumaksar tayo, turong tayo, liiman tayo, pinipasok ito. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, makipagragsak kami apo. Piniday ito'y ngaldaw. Kaya do apo nga bendisyon. Kinararamida manipod, itibiyag manipod ni Pastor Victor. At tuloy kang makiapdakin kwa na. At tuloy kang mangusar kin kwa na. Hanlang at unag manipod ti spiritual body. Oray pay apo ti civil, civic groups, Lord. Use him, O God, for your glory. O saram tayo provinsya na. Tapno apo, tilawag mo't may panayam. Kadagigay ngayon itisip na. Kadagigay amin ngayon itikilo. Apo, tikinalintag mo. Iso apo, itagbalin apo nga mang pasaya o Diyos. Agyaman kami tibiyag na. O saram apo, isunaw Diyos, hindi pa kadayawan tinagan mo. Kararagmita na lupay nga lang daw, ti panagkasangay na. Tawtawan, kat ako magyabda ka kinpana. Protektara mo, ray pa'y dayan na nga pagtrabahuan. Magyabda ka katusaram. Apo nga pakadayawan tinagan mo. Nga sumiglisya, iti ito nga kongregasyon.
we even pray, Lord, that your blessing will continually increase in his life. Lord, we thank you. We give you all the glory, the honor in Jesus' name we pray. Thank you very much. Well, today is my golden birthday. Thank you very much. Actually, 3 years ago, nag-birthday, sakto jay burial my elder sister. Kaya, parang kinali. Pagyaman natin natin ayatin daw nga papastor na nag-agree kin si Sintut da. Nangay di ayat da nga may naklan kit well I appreciate tayo ti ayat da launay kana tayo kit dawat nga ayat bak amin dito nga papastor may dati sango dati basic lang nga token nga appreciation barat ti anos da kinayat da nga mangi-share ti sasaw ti Apo. Get thank you sir. Sama ta dati basit nga regalo mi. Ewan ni pastor. Pastor Hernan. Pastor Hernan. Tinawag na. Aguroy daw. Tawagin mo nga si Pastor Hernan. Pastor Rajona pa pala. Kanta kayo ano? Ang practice nun, partida. Alit yung ano ko eh. Clear na clear ang cellphone. Talo yung cellphone natin. Kay buti ng ating Panginoon, tapat sa habang panahon, sa kabila ng ating magkukulang, biyaya ay patuloy na daan. Katulad ng pagsikat ng araw, patuloy siyang nagbibigay ng law. Kaya sa puso ko damdamin, katapagan niya'y aking purihin. Bakit
Sana all Thank you so much. And God bless us. Yeah, thank you, Pastor. Asas kuya? Kita kan? Asas kuya ni tago. Nag-meet lang ni Kwa, ni brother nga GR, yung sister ni Joyce. Sister. Ito makatutulungin no, pilit nagtatang. Baka salit pa si Pastora Shan. Request naman lang, kanta kayo mo lang. Ganun ako. Minsan daw pag medyo kaya mo na magawa. Gagamitin yung puso para lang bumaba. Give thanks with a grateful heart. Give thanks unto the Lord. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Amen. Ano wala man ko eh. Di na ko ganahan ana, kadi ko ganahan, wa di ko gitagaan. Kaysa nina na ako. Halaka, dagan kay bata. No. May kan. Picture po. Daw di picture. Pwede mo lang mag-picture habang nag-picture ka? Pwede dai. Yes, salamat. Thank you. Amen. Sorry naman no. Pang milk tea. Pang milk tea daw ko no. Starbucks ay tea. Anti pang milk tea.